Dito na ba kay Nuroy na ta. Kaya po ni madara. Nagkikukuna ko. Sa pagkaoy ko tapabot. Lakaw to daron. Ay pa rin, kaya kadara. Oh, kalma. Baby, kalma. Huwag mo naman akong bigyan ng dahilan para tabihan ka. Nakipagkita video mo. Ha? Nakipagkita na video. Oh, kalma. Baby, kalma. Huwag mo naman akong bigyan ng dahilan para tabihan ka. Kabala ko trap na pud ni. Si color siyang buhok, si color siyang cutic, si color siyang brow, si color siyang panty, plak buki ang aritos. Ang say color siyang buhok. Ang say color siyang cutex. Ang say color siyang bra. Ang say color siyang panty. Pila ka buhok kaya ang aritos. Isa! Ako isig liki. Ayaw, di ba?